Eto mga sangkay, alamin po natin ang update tungkol po sa Amerika dahil may panibago na naman daw pag-atake laban po sa sinasabing kabilaang kampo nitong Iran o nalilink po na kampo ng Iran na naroon po sa Syria. Ito daw po ay kakampi ng Hamas, mga sangkay. Tingnan po natin ang balitang ito. Magandang oras po sa lahat ng mga nanonood, lalong-lalo na po yung mga solid sangkay dyan. Bago tayo magsimula mga sangkay, pakisubscribe po muna yung ating channel. Ayan po, sa baba ng video na to, ulitin ko lang to mga sangkay. No? Makikita nyo po dyan yung subscribe button sa ibaba mismo. Pindutin nyo lamang po yan, tapos i-click nyo yung bell at i-click nyo po yung all. Ulitin ko, click the subscribe down below, click the bell and click all. At kung kayo ay nanonood sa Facebook, huwag nyo pong kalimutan na i-follow ang ating Facebook page. So ito na nga guys, ito po yung balita, no? Ayan po, US announces new airstrikes in eastern Syria. So pang ilang beses na po ito nila ginagawa mga sangkay ngayon? Pangatlong beses ba or pang-apat? Well, alamin po natin. Tonight, the U.S. announcing new airstrikes in eastern Syria, targeting a training facility and a safe house used by Iranian-affiliated groups. Naku po. Sabi na nga ba, kaalyado na naman po ng Iran. Talagang parang ang dating mga sangkay, kayo na ang isusunod, Iran. Parang gano'n na, no? Kasi ito po yung mga, paano ba? Iranian link eh. Ibig sabihin, itong mga kampo na ito mga sangkay ay suportado ng Iran o hawak ba mismo ng Iran? The attacks come just 4 days after the U.S. launched this airstrike on a weapons facility. And after hitting other targets on October 26th, all of the strikes in Syria. We have been very clear to countries in the region that we are incredibly keen on ensuring that this conflict does not spread. Grabe, no? Mukhang seryoso na po ang Amerika mga sangkay. Habang ang Israel, ganito ang nangyayari ngayon. Habang ang Israel ay busy laban po sa Hamas doon sa Gaza, ang US nasa labas. Imagine niyo to, nasa labas po sila ng Israel at yung mga nakapaligid po na kalaban ng Israel, yun po yung kanilang inaatake. So kabahan na po dito yung Iran. Yung Israel pa naman mga sangkay, mainit po yan sa Iran. Ganun din po yung Iran, mainit sa Israel. So kung totoo talagang matapang itong Iran, bakit hindi pa rin po sila magdeklara ng digmaan laban po sa Amerika, di ba? Defense Secretary Lloyd Austin in a statement saying the U.S. will defend itself and its personnel. It's the latest response from the Pentagon to a spike in attacks from Iranian-backed groups on U.S. forces. Yan no? Iranian-backed group. Ang bihira. There have been at least 47 attacks on U.S. bases in Iraq and Syria since October 17th. Okay. So lahat ng ito, paghihiganti lang pala ng Amerika laban po dito sa mga sinasabing terror groups or organizations na sinusuportahan, sinusuplayan ng Iran. Then, at least one American has died of a heart attack, with at least 56 others suffering minor injuries. Grabe. These strikes come on the same day the Pentagon announced 5 U.S. service members were killed in a helicopter crash. Okay. Yeah. So, ang tindi pala talaga ng nagiging digmaan ngayon. Inaatake po nila yung mga kampo ng Amerika, mga sangkay, dyan po sa West Asia. Ito po yung mga nakapaligid po mismo sa Israel. So, asahan na po natin mga sangkay, mukhang lalala po itong problemang ito. Hindi lamang po sa Israel talaga. Training. The accident happened Ayan po. Ito po yung Syria eh. Lebanon. Ito yung Israel. Egypt, Jordan. Naku po. So ang nangyayari ngayon, target po ng US itong mga nakapaligid. Like Syria. Here in the eastern Mediterranean, just off the coast of Cyprus. The Pentagon not releasing a lot of details, but says the helicopter was undergoing a routine refueling mission during training when it somehow suffered a mishap, causing it to crash. Search and rescue efforts Grabe, bumagsak po yung helicopter. began immediately.
And Megan's with me. Megan, the Pentagon suggesting this may not be the last retaliatory strike. Kate, that's right. Nako. Hindi lang po ito ang pinakahuling magiging strike or airstrikes nitong United States of America against sa mga grupo dyan ng mga kalaban mismo ng Israel. The Pentagon has emphasized that the U.S. will not hesitate to take what they're calling further necessary measures if these attacks by Iranian-backed groups continue. Nako. So, hindi mapipigilan yung Amerika dito. Talagang wag hintayin mga sangkay na mapuno ang Amerika at durugin mismo pati na ang Iran. Kate. Thanks for watching. Okay, ito pa yung balita mga sangkay. Mula po dito sa Good Morning America. Two major headlines involving our troops, including the military helicopter crash that killed 5 service members. Grabe. May mga nasawi, mga sangkay na miyembro ng Amerika pagdating po sa kanilang militar. Ito po ay sakay po ng helicopter. Given the new American strikes on facilities in Syria that U.S. officials say are used by militants linked to Iran. Chief Global Affairs anchor Martha Raddatz is in Washington with the latest. Good morning, Martha. Good morning, George. These Iranian-backed militants do not seem to be getting the message. This is the third time the U.S. has hit targets in retaliation for attacks on U.S. forces. But this strike went further than the first two. The U.S. fighter jets hitting not only a weapons storage facility, just as they did in the last strike in Syria, but this time a safe house, the Pentagon says, served as a headquarters for these proxy groups, adding that there were militia members inside when the missiles hit the facility. Grabe. So, sa kampo na ito mga sangkay, andyan po yung mga tinitraining na maging sundalo nitong mga grupong ito na sinusuportahan nitong Iran. This is all part of the U.S. response to the dozens of attacks against American forces in Iraq and Syria. Naku, ang dami na palang mga sundalo doon, no? Napakarami na palang mga sundalo ng Amerika dyan sa Middle East. While the injuries have been minor, the Pentagon says, make no mistake, the Iranian-backed forces Naku, winarningan na po yung Iran. are trying to kill Americans, George. And Martha, what more do we know about that accident that killed 5 U.S. service members over the weekend? George, the helicopter went down in the eastern Mediterranean near Cyprus. These 5 soldiers were with the Army Special Operations Ayan po mga sangkay, yung mga nasawi. Ito po sila mismo, 5. Kawawa naman, no? Aviation unit. Their helicopter was attempting to refuel with an aerial tanker midair in the middle of the night. Mid-air refueling is difficult under the best of circumstances. In the dark, wearing night vision goggles at low altitude, it is even more challenging. This unit was from Fort Campbell. They were in the Mediterranean in case they were needed to evacuate Americans from the very volatile Middle East region. George? Martha Raddatz, thanks. Okay. So, eto din. Balita mga sangkay tungkol dyan. Well, ano to? Lumalala ang tensyon. Nagpapadala na po ng napakaraming mga kasundaluhan yung US dyan po sa nakapaligid po sa Israel. Labas mismo sa Israel. Bansa na yan. Na kung saan may mga pag-atake rin po yung pwersa ng mga sinusuportahan ng Iran. Mga terror organization. So, andyan po yung Amerika mga sangkay. Sila po yung pinakabantay sa labas ng Israel. Na ngayon mga sangkay, inuunahan pala sila. Marami po sa kanilang mga kampo ay inatake nitong marami sa mga terror organization na suportado ng Iran. Kaya naman mga sangkay, ang warning ng Amerika, huwag nilang sasagarin. Dahil patuloy po ang pagpapadala ng US ng mga kasundaluhan dyan. So, ang nakakatakot lang dito, no, baka mamaya sumiklab po yung mas malaki pang digmaan, magkampi-kampihan na. Mamaya magpadala na rin po yung China ng talagang aktual na mga kasundaluhan dyan or Russia. Well, ano po ang inyong komento tungkol po sa nangyayaring ito? Mukhang lumalala yung sitwasyon no? Sa Israel, busy po sila laban sa Hamas. Doon po sa mismong loob ng bansa nila. Ito naman, sa labas, habang sa labas, mga sangkay, mayroon pong mas malaki rin nagaganap laban po sa mga kalaban ng Israel. At Amerika ang pumupuksa.
Ano po ang inyong komento? Just comment down below. Now, I invite you please subscribe my YouTube channel. Isa kong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin niyo po sa YouTube. Kapag nakita niyo na, click the subscribe, click the bell, and click all. Ako na po ay magpapaalam hanggang sa muli. This is me, Sangkay Janjan. Palagi niyo pagtatandaan that Jesus loves you. God bless everyone.